tutulakan. Pwede! Ano nga ang ingay. Good morning! Ang ingay-ingay nga kagabi may ganun besh. Nagluto ng corned beef. Ganun ano, biik? Ay, nagluluto si Mayana. Nagluluto si... Nagluluto ng biko. Nagluluto si Mayana ng biko. Biko daw. Aros alam Valencia. Tapos eto yung ulam. Di ba kayo marunong gumawa? Cavite ba yun? Aras Valenciana. Oo. Kamusta naman ang pag-inom ng Nais mo bang gumawa kape, tayo Rups? ngayon? Kumuha ka muna ng niyog. Oo, So, akit ayan. ako mamaya doon. Sa niyugan. Sumusumnyo. Crispy na nga yun. Sabi niya kanina, crispy ka naman na siguro mamayang tanghali. Ikot ka ng ikot eh. May maliligo pa tayo sa Ang likod ko daw matulog. Di ba nung last sa Outlook? first time? Enjoy na enjoy kaya si ano doon? Si Apple. Talaga namang nakaganon na. Nakaganon lang doon sa ano. Sabi ko, best tumihaya ka naman. Para pantay yung luto. Kaya sa salt ka ba? Crispy na yung likod eh. Ikaw, Ewan ko sa inyo, kaya tayo kakain. tikman mo. Ay, hindi ako nagtumitikim. Pag nagluluto ko talaga hindi ako tumitikim. Wag nyo na lang lagyan Teka ng lang, asin. ha, asikasuhin lang natin kung yung gusto food. lagyan ng asin. Okay? Mas Tapos na po tayo mag-almusal. Nandito na ang ating mga... Ito po si Madam. Hindi pa tapos. Ay, naku, ito pala si Janine. Pakain pa eh. Dito pa. Sinundo ko si Papa. dito pa talaga kumain. Ang dami kong bilin dyan. Umigab kang tubig. Walang masunod. Anyway, magpapalaro kami mamaya. Pinakamalapit dito, Edmonton eh. Naligaw nga sila, Kuya Bog, sa Edmonton umikot eh. Dito kami sa fishingan ngayon. No. Kaya naman. Wala. Fishing lang. Tapos mamaya, magpe-prepare na sa lunch. Ito yung mga tent namin. Tapos meron sa amin may dalang camper na isa. Tapos gumawa sila ng shower kasi sa campingan na to walang shower. So gumawa sila ng showeran. So ano, Apple? Ano na naman yung idea namin? May masasabi ka na naman. Ako nga sa vlog to. Puro pang gugulo ginagawa. Kasha ako dyan, be. Hindi, kilalagyan pa natin ng... Laluwagan natin yan. Upuan. Para saan yun? Lalagyan ng mga gamit. Oo. End ng September ah. Ayun na nga yung balak, hindi ba? Ayun. July pa lang. There you go. Mga tatlong Ayun sila. may ma-story. Tapos nag-games kami ngayon. Game. Visible dito. Visible dito, nasa kanan ko. Grabe! Nasa kaliwa? Yeah! Nasa kaliwa. Umalis ka dyan. Pagkain. Ano yan? Ginagamit sa pagluluto. Yes! Tumigil ka. Condiment. Hindi! Ay. Kaldero. Inaarte pa. Kutsara, tinidor. Wala sa food, wala sa luto. Ginagamit sa pagluluto. Ginagamit sa pagluluto. Pwede!
Pwede nga eh. Visible siya dito sa banda dito. Nang yan. Naloko na. Kuha! Rice cooker. Pwede! Chalet. Pwede! Lapit na, basta! Table. Pwede! Malapit sa table, sa taas ng table. Pwede! Anong pwede? Hindi ba siya visible doon? Taas ng table! Sa taas ng Ay, table. bawal! Oo, hindi pwede lang. Bote ng beer. Depende. Ilang minutes? Ilang minutes, Lolo? 35 seconds. Oh, Enough! 35 seconds. 35 seconds na lang. Tent, puno, ilaw. Ano siya? Ay, ilang beses to binanggit kanina nung mga nakaraan. So, magi-games lang kami dito. Kita-kits later. So, kakain na po tayo. Ng ulam, tapos may dinuguan. Makan ba to? There you go. Doon ka na kay Ninang Gina. Yan, game muna, kainan muna. Tubig na, dito ka na. Oh, Ba, kapatid mo! Baso na lang. Baso na lang. Ito! Jenny. Bata! Go, kakain na. Tampuhin si Jenny pag di sinat eh. Kainan muna. Si Jenny. Halo-halo na. Nag-aaway-aaway. Nag-aaway-aaway ng tao. Kuha lang na sahog eh. Mauna daw muna aalis. Aalis kami. Kaya kami nauna. Uy, hindi ko mabuksan. Hindi naman umalis na kami. Ano ba sinasabi mo, Bengs? Kasi aalis daw Pinaglalabang ka eh. Kaya nauna. Pagbigyan mo na. Halo-halo mo po, no? Nagkakagulo po sila sa halo-halo. pero sa huglang. Walang yelo. Lagyan mo rin. magawa ka, buksan mo yan. Paano tulog? Hindi ako nanunulak, nagbibideo ako. Gatas mo. Kuya, hindi kaaway ang gatas. Akin na. Uy, lumayo I know. ka. Uy, lumayo I know, ka right? sa akin. Magkain na tupilakan. Ba't marunong pa kayo sa akin? Kumain lang kayo. Baka mag-stampede kayo dito ha. Kanina hindi nyo buksan. Pre, kanina hindi nyo buksan. Kaya nga. Hindi discard yan. Ayan na, oh. Nagkakagulo. Hindi mo maibubus yan. Paano ako manunulak? Oh, ayan, gatas andito pa, oh. Ayun ako ngayon. Si Reynan maliligo. May ginawa silang parang portable na shower dun. Tapos, ano dito sa loob ng aking tent. Pumasok na lang. Ayun na, maliligo na kami. Ilan to? Magre-ready na siya 2, 4, 6, para sa boodle 8, fight. 10, 12, 14, 15. So, Tigi-tigisa lang. So magre-ready na kami sa boodle fight. Papakita namin sa inyo mamaya. So magkakainan na kami. Ready na kayo? Ganto daw naka-pray. Ready na? Si ano, si Operahan na natin to. O sige, walang pagkain mamaya. Yes, te. Let's Ganyan go. pag Kakain na mag-o-opera kami. na eh.
Blade 1. Ano, nag-aas ng surrender. So, nandito po kami, nag-chill lang. alam naman niyang kaya ko eh. Chill lang kami dito. lang ako eh. Kakatapos lang mag-ML. Nagnitik ko siya. Taga Arizona. Tahimik pag nagbi-video. Pag pakaiingay. Magaling siya nag-grinder. There you go. Mamaya maglalaro tayo. Takits later. Hello. Tahimik po sila, hindi ko alam. Parang may dahilan kung bakit. Bakit kaya sila tahimik? Kasi Ubus na yung captain. Nasa sakyan nila Hari. Umuwi sila Hari ng Saskatoon. Pero baka Ba't ka naka-mic? wala na, tulugan na. Maaga pala tayo matutulog. Mukhang maagang matutulog. Sana naman. Maglalakad tayo. Luluto sila. Tapos dito yung tent namin. Ganda. Yung putmiro pa. Ang ganda oh. Wow! Ang dami namin. Tent dito kasi. Sorry. Sunday morning. Taxi, tara dito. Morning, say good morning. Say good morning. Ding ding. Say cheese. Say cheese. Say cheese. Say cheese. Say cheese. Ito na, gusto cheese ha. Bye bye, bye ka, bye bye. Say bye-bye. Next year ulit. Kaya magigising tayo ng iba. Tulog pa. Tulog pa yung nandun. Ito yung tent ka. Camper. Nila paring Joy. Ayan na. Okay. Kaya nila. So guys, ayan, pauwi na kami. Nakapagligpit na kami. At nagre-ready ng umuwi. So yung iba, the rest nakauwi na. Kami na lang ang naiwan. Okay, tapos na ang ating 3 days na bakasyon. Okay, thank you guys for watching.